Hello viewers, dito sa video ito ipapakita ko kung ano-ano ang mga menu sa loob ng Buyer's Hub ng Filinvest Service Desk. So, para pumasok sa Buyer's Hub, just type on servicedeskonline.filinvest.com.ph and then type nyo lang yung username and password nyo and then click submit. Dito po sa main menu, makikita nyo po ang iba't ibang mga option. Yung property information, your account, your payment, online requests, personal contact information, FAQs, book an appointment, download at saka inbox. Sa property information po, makikita nyo yung information dun sa inyong investment o dun sa property na inyong binili. Dito po makikita lahat ng mga information kung magkano yung total selling price, contract price, at kung ano-ano po mga information. Yun naman pong your account. Ito po ang nagpapakita kung ano po yung status ng inyong account. So, pinapakita kung in-need immediate donation, kung meron pa po kayong documents na kailangan i-submit, at saka yung status ng turnover. Ito naman pong your payments. Pinapakita yung inyong mga summary ng payments mo at saka yung outstanding balance nyo. Kung kailan kayo nag-remit o nag-bills payment, dito nyo din po makikita. Yung online request po, dito pwede kayong mag-upload ng inyong mga remittance advices. I have a separate instruction how to do the upload ng remittance advice. Sa personal and contact information, dito po makikita yung inyong information. Kung gusto nyo pong baguhin, kamali po yung spelling ng inyong pangalan o yung team number nyo po ay mali, pwede nyo pong i-edit. Pati rin po yung inyong mga contact information, pwede nyo pong i-edit dito. FAQs, mostly mga frequently asked question, kung paano magbayad, paano mag-earn sa inyong investment, tsaka yung inyong turnover details. Downloads naman po ay iba't ibang mga documents na pwede nyo pong i-download about your property information, yung mga requirements, yung payments nyo po, at iba't iba pa po mga option. Ito po yung maganda yung inbox. Dito po, aside from sending email to your email account, dito rin po nakasave yung lahat ng mga information o lahat ng mga communication na binibigay po ni Filinvest sa inyo. So hanggang umpisa, hanggang sa dulo, dito po makikita. So ito po ang mga iba't ibang mga menus sa loob ng inyong Buyer's Hub. Yun lang po. Maraming salamat.